Naiwang nag-iisip si Nico, hindi niya gustong manatili sa silid ng asawa niya. Masamyo lang niya ito'y sapat na upang mawala siya sa sarili niya. Lalo na ngayong baliwala dito kahit madikit man ito sa kanya. Pero hindi niya kayang baliwalain ang ginawa nito. Kalahati ng isip niya gustong maniwala sa sinasabi ni Erica, pero ang kalahati nilalason ng bahaging yun. Kung hindi sana nagkaroon ng kaugnay ng dalawa, kung hindi sana nito lantarang inaming mahal nito si Cholo, nitong laging laman ng isip ni Erica. At anong malay niya kung talagang nag-usap ang mga itong magkikita? At siya, ano bang nangyayari sa kanya? Naroong bahagyang makaaninag, naroong lumabo ulit ang paningin niya. Kanina kaya siya humakbang papasok ay dahil naaninig niyang asawa pagkatapos ay parang nag-ulap at muling dumilim ulit ang lahat. Sa kaibuturan ng dibdib ni Nico ay naroon ang takot. Paano kung hindi na nga siya muling makakita? Sari-sari ang nararamdaman niya. Takot na maaring tuluyan na siyang mabulag, galit at panibugho sa kakaisip sa muling pagkikita ni na Erica at Cholo. Patuloy sa paglipas sa mga araw na mahirap pakibagayan si Nico. Linggo ng umaga'y nagising si Erica sa malakas na pagbagsak ng kung ano mula sa silid ng asawa. Mabilis siyang lumipat sa silid nito. Nico, anong? Nakaupo ito sa may paanan ng kamat sapu ang ulo. Nagsabog sa sahig ang mga laman ng tokador. Ito marahil ang narinig niya na tsak niyang sadyang tinabig ng asawa. Nilapitan ni Eric ang asawa at lumuhod sa may paanan ng kama. Anong nangyari? Banayad niyang tanong. Hindi sumagot si Nico. Sa halip ay marahas nitong tinayo si Eric at siniil ng halik sa labi. Erica. Bagaman marahas at madinang halik na yon ay nagpaubaya si Erica kahit nasasaktan siya. Sa halip ay gumanti ng halik. Hinablot ni Nico ang pantulog niya at siniil ng halik sa mga balikat at leeg. Pati ang pagdama nito sa katawan niya ay marahas at napaigtad si Erica sa bahagyang sakit. Ganun pa man ay hindi ni Erica na mapigilan ng hindi makadama ng sensasyon sa ginagawa ng asawa. Nagulat pa siya nang bigla itong huminto. Nico, bakit? Get out, Erica! Get out! Natilihan si Erica. Hindi niya maunawaan ang nangyayari. Nararamdaman niya ang kainitan at kasukdulan ng pagnanasa nito pero bakit sinisikap nitong pigilan ang sarili gayong nakahanda siyang magbigay? Nang sa ganun ay maituwid na rin niya ang mga kasinungalingang pinapaniwala niya dito. Alam kong kailangan mo ko, Nico. Nandito ako, bulong ni Erica. Alam kong dahilan ng pagpapaubaya mo, Erica. Naroon ang pait sa tinig ni Nico. Walang ibang dahilan kung hindi dahil gusto ko, marahang sagot niya. Nalilito ako sa'yo. Ginugulo mo lang lalong isip ko. Nitong mga unang araw ng pagsasama natin ay ganun na lamang ang pagnanais kong makonsummate ang marriage natin pero nilinaw mo sa akin hindi. Pero hindi ako nawala ng pag-asa. Sa pool ay natiyak kong handa mong ipagkaloob ang sarili mo sa akin right there and then kung hindi tayo naabala. Nang sumunod ako sa silid mo'y bigla mong pinamukha sa akin kaya ka nagpaubaya dahil ang boyfriend mong iniisip mong katalik mo. Alam mo ba kung gaano kasakit yun, Erica? Alam mo ba? That while I was making love with my wife, she was thinking of someone else. Halos madurog ang puso ni Erica sa nakikitang anyo ng asawa. At nitong maaksidente ako, ay halos ipagsiksikan mo sarili mo sa akin. Kaya rami sandaling gusto kitang angkinin tulad ngayon. Pero sa tuwing papasok sa isip kong sinabi mo ay tila ito yelong humahaplo sa katauhan ko. Gaano man katindi ang pangangailangan ko. Uwi ka ni Nico. Huminga ng malalim si Erica. Alam kong marami akong pagkukulang sa iyo, Nico. And I'm sorry about it. Hindi ba tayo maaaring magsimula ulit? Nakikiusap ang tinig niya. Asawa kita, Erica, at mananatili kang asawa ko. Matigas nitong sinabi. Ano man ang ginawa mo, hindi ko sinasara ng puso ko sa posibilidad na yon. I have so much faith in this marriage. I want you, Erica. I need you so much that I ache inside. Pero gusto ko makakita. Gusto ko makita mukha mo when I make love to you. Gusto kong tiyaking ako ang nakikita mo at hindi ibang lalaki. Tiniyak ng doktor na muling magbabalik ang paningin mo, Nico. Hihintayin ko sandaling yun, even if it takes forever. Dagdag ni Erica sa sarili. Nang hapong iyon ay niyakag ni Erica ang bumaba sa pool si Nico. Pumayag ito't naisipang maglangoy. Hindi nagtagal ay dumating ang ilang empleyadong dumalo kay Nico. Nagkaroon ng munting picnic sa may poolside.
Iniwan ni Eric ang asawa sa piling ng mga nagkakatuwaang empleyado at pumanhik sa silid nito upang hihanda ang tuyong bihisa nito. Yun ang unang pagkakataon na nabuksan ni Erica ang closet nito. Kung sa bagay, mula nang makasal sila'y mas mahaba pang tinigil niya sa ospital kaysa bahay. Binuksan niya ang unang drawer sa pag-aakalang naroon ang brief nito. Sa halip ay mga papeles ang naroon. Nakilala niya nasa ibabaw bilang mga marriage contract nilang dalawa. Inangat niya ito nang matuunan niya ng pansin ng isang picture frame na nakataob. Maingat niya itong dinampot at mulaga sa kanyang larawang kilalang kilala niya. Siya, nung graduation niya sa elementary. Ganito ba siya ka-cute nung maliit pa siya? Wala sa loob na napangiti si Erica nang biglang maisip kung bakit naroon sa drawer ni Nico ang litrato niya noong 12 anyos pa lamang siya. Wala siyang natatanda ang dinala niya ito. Muli niya sinipat ang picture frame. Naalala siyang kasama ito sa mga family pictures na nakadisplay sa isang antique table sa family room ng mansyon. Bakit nandito to? Maingat niyang ibinalik ang larawan sa drawer at muling pinatong ang marriage contract nila. Pagkatapos ay dinampot ang telepono sa ibabaw ng night table. Tatawagan niya si Mami Eloisa. Hello Mami? Erica, napatawag ka. May problema ba? Wala Mami, may gusto lang ako itanong sa inyo. Tungkol saan iya? Ma, naalala mo ba yung photograph ko nung graduation ko sa elementary? Ikaw pa nga yung kumuha nun eh. Yun bang nasa family room? Sandali lang nag-isip si Eloisa. Oh yes, naalala ko na. Matagal nang wala dito yung iha. I know ma'am. Nandito, nakita ko sa drawer ni Nico. Why of course, hiningi sa akin ng asawa mo yan a long time ago. That was before he left for the States para magmaster. Hindi makapaniwala si Erica sa narinig. Hiningi sa inyo ni Nico ang litrato kong yun 10 years ago? Mami, bakit daw? Parang niya nakikita ang pagkibit ng balikat ni Mami Eloisa. Iha, nandyan ang asawa mo. Bakit hindi siyang tanungin mo? Sure, I'll call you back, Mom. Bye. Palaisipan sa kanya yon ano ang dahilan ni Nico at hiningi nitong litrato niya noong maliit pa siya. Tatanungin niya ito mamaya. Madilim na halos na magsiali sa mga empleyado at nalimutan na rin ni Erica ang tungkol sa litrato. Nasa silid na niya siya at nagbabasa-basa ng libro nang maalala niya yon. Mabilis siyang lumipat sa silid ng asawa. Sa terrace siya nagdaan at bukas pang ilaw nito. Kinatok niya ang glass door at tuloy na rin pumasok. Nakahiga na si Nico ng tanging suot ay pang ibabang pajama. Nakapikit ito at nakapatong sa ulong isang braso. Marahan siyang lumapit sa may paanan ng kama. Gising ka pa, Nico? May kailangan ka, Erica? Sagot ni Nico na hindi nagbubukas ng mga mata. Anyway, ay hindi naman ito nakakakita. Sandaling hindi sumagot si Erica. Pinag-iisipang mabuti kung anong sasabihin at gagawin. Hindi lang siya magtatanong. Kalaging niya ngayong gabi ang kasinungalingang pinapaniwala niya sa asawa. Kahit ipagmakaawa niyang sarili. Nagmulit ng mga mata si Nico nang hindi sumagot si Erica. Bakit ka narito, Erica? May itatanong ako, Nico. Sagot ni Eric ang hinubad ang terry robe at hinayaang bumagsak sa sahig. Naiwan ang manipis niyang pangilalim. Hindi niya kayang gawin ito kung nakakakita si Nico. Pero biglang kinabahan si Erica. Kasabay ng pagbagsak ng terry robe niya sa sahig ay ang paniningkit na mga mata ni Nico. Nakikita ba siya nito? Ang imahinasyon niya talaga. Naupo siya sa gilid ng kama at narinig niya ang paghugot ng hininga ng asawa. Ano ang itatanong mo sa akin, Erica? Hindi ba pwedeng ipagpabukas yan? Gusto ko na magpahinga. Malamig ang tinig na yun at tila bagot na bagot. Gusto nang mawala ng pag-asa ni Erica pero kailangan gawin niya to. Bakit hiningi mo sa mami ang litrato ko noong 12 years old pa lang ako, Nico? Sandali lang pagkakabiglang gumuhit sa mukha ni Nico. Kumurap ang mga mata nito at huminga ng malalim. Gusto ko marinig ang totoong dahilan, Nico. Nakikiusap ang tinig ni Erica. Tumingin sa itaas ng kisame si Nico. Kung ano man ang nakikita doon ay hindi matiyak ni Erica. I love that little girl when I first saw her. Aalis ako nun patungong Amerika. I cannot take her with me so I took the picture instead. Nag-iinit ang sulok ng mga mata ni Erica. All along, all those years ay minahal siya ni Nico. Hindi niya kayang ipaliwanag ang nadarama. So, you love that little girl? Kung hindi ako nagkakamali, 22 ka noon. Sandaling tinitigan ni Eric ang asawa na nakatingin din sa kanya. Nakakakita na ba to? Napapailing siya.
Ano ang nangyari sa 22-year-old boy na umibig sa 12-years-old girl? Muli ni Erica na tanong. Sa kabila ng milya-milyang layo sa kanya, sa kabila ng madalang niya itong nakikita, lumalim ang pag-ibig na yun sa paglipas ng mga taon. Sa kabila ng mga pangyayari sa hindi mabilang na pagkakamali ng batang yun na lumaki nito at nagkaisip, nanatili mo bang mahal ito? Hindi ni Erica maialis ang hindi kabahan at ang pagsisikip ng dibdib sa pagpipigil na huwag mapaiyak. Panahon na nagpalago sa pag-ibig na yun, Erica. 10 long years at hindi kayang bunuting gustuhin ko man. Kalungkutan ang nasa tinig ni Nico. Tumingala si Erica upang pigilan ang pagpatak ng luha. Nang muli niyang tingnan ng asawa ay nagsalubong ang mga kilay nito na tila nagtatanong. Maari ko bang hingi ng gabing ito, Nico? Halos hindi na ni Erica makilala ang sariling tinig. Anong ibig mong sabihin, Erica? Let me have tonight, Nico. Malakas lang na bahagya sa bulungan tinig niya. Make love to me, please. Nanood sa kalamnan ni Nico ang tinig ng asawa. They are not even touching pero pakaramdam niya ay hinahaplos ng tinig nito ang buong pagkatao niya. Alam mo ba kung anong hinihingi mo sa akin, Erica? Love me, Nico. And no reservations. Wala kang ibang iisipin kung hindi ako. And I promise to think of no one but you. Only you. Hangin na nagdala ng pagsusumamong yun sa pandinig ni Nico. Erica. Oh, Erica. Hinila ni Nico ito patungo sa dibdib niya. Marahas na siniil ng mga halik sa buhok, sa noo, sa mga mata, sa pisngi, sa mga labi. Kasabay na yung pagbaba niya ng strap ng nightgown ng asawa mula sa mga balikat nito. Hinahaplos niyang mukha ni Erica. Nilalaro ng mga daliri ang buhok pero nananatiling sinisiil niya ito ng halik. Teasing, caressing, nipping. Ang mga labi nito ay kay tamis tulad ng isang hamog. So soft and warm tulad ng isang bagong umaga. Nalulunod si Erica sa paulit-ulit na pagbulong ni Nico sa pangalan niya. Parang mumunting apoy na gumagapang sa kalamnan niya at naliligalig siya sa mga balahibo nito sa dibdib. Walang gentleness sa ginagawa ni Nico sa kanya. Sumusugat ang mga labi nito sa kanya pero hindi niya alam that kiss could be so painful and at the same time so sweet. Parang alak na nakakalasing. Ang marahas na parang iyon ay lalo lamang tila gatong sa katawan niyang nagbabaga. Ang mga kamay nito na malay naglalakbay sa katawan niya ay nagdudulot ng nagrarayot na sensasyon. Ang mga labi ni Nico ay torture. Walang bahagi ng katawan niyang hindi dinaanan ng mga labi ni Nico. The tip of her fingers, the wrist, her arms, lahat walang nilaktawan. Hinahagkan siya nito mula ulo hanggang paa at muli bumabalik sa mga labi niya. Hindi ni Erica inaasahan ng ganitong uri ng lovemaking mula kay Nico. Ang cold and controlled man sa labas is a tiger in bed at lalong hindi niya mapaniwalaan ang sariling katawan. Ang masidhi at nag-aapoy niyang pagtugon, Nico's wild lovemaking ignited fire in her. Apoy na hindi niya alam na nasa kanya na tanging ang asawa lang niya ang maaaring magsindi at nang inaakalang niya mapupugto ng hininga niya sa sweet torment na yun inangkin siya ni Nico. At nagulat ito nang maramdamang hindi malayang makakaraan. Nag-atubili ito kasabay ng pagtataka. Nasasaktan ka? No, oh Nico, please don't stop. At siya na mismo sumalubong. Oh Erica, honey. And then he was so gentle, considerate, patient and loving. Paimpit na napasigaw si Erica in pain and ecstasy. Nauna niyang narating ang dulo ng dako pa doon. Kasunod si Nico na ibinubulong ang pangalan niya. May kung ilang minuto ring nakasubsob sa dibdib niya si Nico bago ito nag-angat ng ulit masuyong tumitig sa kanya. Pinahid ng kamay niya ang pawis dito sa mukha. Please stay inside me for a while. Bulong ni Erica na magtangkang tumagilid ang asawa. Napangiti si Nico, dinampian ng halikan dulo ng ilong niya. You won't be able to take my weight. Humiga na ito pero hindi inaalis ang pagkakayakap sa asawa. I'm afraid to pull away. Alam mo ba yon? Baka hindi mo na makitang daan pabalik. Baka nananaginip lang ako at bigla kang maglaho. Masuit seryosong wika ni Nico. I'll show you the way back home. Nahiyang sagot ni Erica. Muli siyang dinampian ni Nico ng halik sa labi. Nag-uusap pa lang tayo kaninang nakita ko nang umiiyak ka. Gusto ko nang bumangon at ikulong ka sa mga bisig ko. Nakakakita ka na? Kanina pang umaga. Bakit hindi mo sinabi sa akin? Maraming beses na nakakaaninag ako pero muling bumabalik sa dilim ang paningin ko. Kanina natakot akong baka panandalian lang. Malinaw ko nang nakitang sarili ko sa salamin pagkatapos ay muling lumabo. Kaya tinhabig mo ang laman ng tukador?
Tumango si Nico, nilalarong likod niya ng daliri nito. Kanina sa pool ay tuluyang luminaw ang paningin ko. Hindi may kakailang galak sa mukha ni Erica na namula ng maalalang ginawa. Halos pigilan kong paghinga ko kanina when you strip off your robe. Tukso ni Nico. Hindi sumagot si Erica. Sa halip ay nilaro-larong balahibo sa dibdib ng asawa. Nasaktan kita kanina? Naroon ang tenderness sa tinig ni Nico. Bahagya lang, you were so gentle. Hindi sa simula. Gusto kong durugin ka ng mga bisig ko, ng mga labi ko. Naroon pa rin ang kasidhian sa sinasabi nito. You excited me? Nahiyang pag-amin ni Erica. You responded to my love-makings the way I wanted you. Hinaplos ni Nico ang pisngi ng asawa. Kayo ni Cholo, hindi kayo kailanman. Only you, agap ni Erica. Ginulot pinaghirapan ng isip ko sa kasinungalingan yan. Why? I hated you for manipulating my life. I hated you for asking me to marry you dahil alam mong wala akong magagawa kapag sinabi ng mami. Naisip ko na kung malaman mo may nangyari na sa amin ni Cholo ay titigilan mo ng panghihimasok sa buhay ko na hindi mo na ako gustong pakasalan, wika ni Erica. Hinikpitan ni Nico ang pagkakayakap sa asawa. I love you long enough para maging dahilan yun upang hindi ka pakasalan. Ikaw ang lahat sa buhay ko, Erica. May mga babaeng dumating at nagdaan sa akin sa Amerika, but there is only you. Nang sabihin mo may nangyari sa inyo ni Cholo ay gusto ko siyang patayin. Sinisisi kong sarili ko dahil napabayaan kita. Handa ako magparaya, Erica. Kahit ikamatay ko kung karapat dapat ang lalaki na tagpuan mo. Lately, I realized na walang karapat dapat sa akin kung hindi ikaw. Tanging ikaw. Pero nakagawa na muna ako ng maraming pagkakamali bago ko natuklasan sa sarili kong hindi ako mabubuhay nang wala ka. Ang isa sa dahilan kung bakit pumayag na akong pakasal sa iyo ay upang maranasan mo sama ng loob ko na mawala si Cholo. Kung magkakaroon ka ng asawang hindi mo maangking. Marahil si Eric ang natawa, but not for long. Iilang araw pa lang tayong magkasama. I surrendered to your charm already. Tumikim si Nico at seryosong nagtanong. May natitira ka pa bang pagtingin kay Cholo, Erica? Umiling si Erica. Matagal nang wala, Nico. Nasaktan ako nang malaman kung niloko niya ako't hindi magkakaroon ng katuparan ng mga pangarap namin. Pero halos mamatay ako nang malaman kung naaksidente ka. I have never known such pain existed. Oh, honey. At halos ipagtabuyan kita sa ospital. Naroon ang regret sa tinig ni Nico at masuyong dinampian ng halikang asawa sa ulo. Kasalanan ko at hindi rin totoong si Cholong nasa isip ko nung nasa pool tayo. Hindi lang kayang tanggapin ng pride ko ng sandaling yun na I'm falling for my husband in so short time. Natiyak ko yun nung umuwi kang pagod at tulugan mo ko. Marahang natawa si Nico. Gumalaw at siniksik ang sarili sa asawa. Kanina kinabahan ako muli mong itaboy. Yun lang alam kong paraan para malaman mong nagsinungaling ako sa iyo dahil hindi ka naniniwala. Ano mang paliwanag ko. Mahimik tampo ang tinig ni Erica. I'm sorry, honey. Di naman ni Nico ang katawan ng asawa at muling diniin ang katawan nito. I love you, Nico, at hindi ko kayang isiping. Nalaki ang mga mata ni Erica, tumingin sa asawa. You're starting to. Hindi niya masambit ang tamang salita. Nasa mukha niyang sari-saring emosyon. Hindi alam ni Erica ang gagawin. Nasa isip ang namumuot na nangangalit na apoy sa ibabang bahagi ng katawan niya. Kaagad, aniya na hindi malaman kung pipihit o ano. Oops! Huwag kang gagalaw ng ganyan or it will be over soon. Sa pagkakataong ito ay hinila siya ni Nico pa ibabaw. Nalaki ang mga mata ni Erica sa panibagong karansang iyon. Pumuno sa kanya si Nico, kasing puno at kasing lalim ng pangangailangan nila sa isa't isa. I love you, honey, and I'm home. Pagkalipas ng 10 mahahabang mga taon. Passion, desire, pagsuyo, tenderness, narurong lahat yun sa mukha ni Nico. Sandali lang ang pagkabigla ni Erica, marahan siyang gumalaw at ngumiti. Nagkikislapan ng mga mumunting apoy sa mga mata niya. Welcome back home, love. Love covers a multitude of sins. Pinatunayan ito ni Nico. Tinalo ng pag-ibig nitong inis at galit ni Erica. At napagtanto ni Erica na ang buhay at pag-ibig niya ay nakalaan para sa taong minsan ay kinaiinisan niya. At sa nakalipas na mga taong maligayang nagsama silang mag-asawa, puno ng pagmamahal para sa isa't isa. At lalong tumibay ang kanilang pagsasama nang biyayaan sila ng kambal na anak, isang babae at isang lalaki. Wala nang mahihiling pa si Erica dahil punong-puno umaapaw pang pagmamahal sa kanya ni Nico ng kanyang asawa
at sinuklian niya yon. Hindi na siya nagtrabaho at pinili ni Erica na ilan ang kanyang oras para sa kanilang mga anak at kay Nico. At dito na po nagtatapos ang huling kabanata ng ating kwento at sana'y muli niyo po akong samahan sa mga susunod pang kwentong pag-ibig. Maraming salamat po at ingat po tayong lahat.